Hello guys! Good morning! Good morning! Today is, nag-CR yung isa. March 26, 2019. And, today is yung ano ni Hagrid. No moving up. Recognition Day. Papa is, umalis. Kinuha niya yung pinatahin namin na uniform ni Hagrid for moving up niyan yung police kasi hindi pa pinaliitan namin. And by the way, kahapon namili ako ng damit ko na susuotin kasi wala talaga akong formal na damit kasi hindi talaga ako po, wala naman akong formal na mga dinadaluhan, kaya wala talaga akong formal na damit. Ano lang yung mga daily lang pang simba ganyan. So kahapon bumili ako. And eto, bumili kami ng para siyang canvas na cute. Actually, dadagdagan pa namin yan. Nakita ko lang kasi yan kahapon doon sa Gaisano. Kaya binili ko kaagad kasi favorite ko talaga yung flamingo. Hindi ko alam, favorite ko talaga siya. Ang ganda nito guys, so. Ha? Ito, para siya mga canvas. Canvas pang, no? Canvas. Oh, ang cute nito, oh. Ang cute, 115 lang. O, diba? Bongga. Ha? If heaven had a flower, it would be coffee. Wow. Mga coffee lover. Sato. Bachada ni siya pang, dito sa kuan pang. Dili man dito sa wall sa kuan ba? Ha? Nice kaayo. Mo na lang ba isa? At medyo mahaba yung paggalagay ni Papa. Tsaka si Papa kasi naglagay niyan. Dapat hindi ganyan yung pagkalagay. Dapat mababa pa. Pero ita-transfer ko na lang. Yun. Pakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko kahapon. Ha? Wait lang. Kahapon, ito yung binili ko na damit. Ayan, hindi ko alam. Medyo masilaw ata. So, ayan siya. Hindi niyo masyadong ma-appreciate kasi ano siya, hindi pa siya nasusuot. So, eto din yung isang nabili ko. Actually, maganda talaga siya pag sinuot. Pero, ayan lang. Ano siya? Dalawang event kasi yung aming, sorry, may nag-CR. Sorry po, may nag-CR. Dalawa kasi yung event na isa sa moving up at today, yung kanila recognition day. So, ganyan yung suotin ko. Ayan. Dito tayo lagi nakapwesto, no? And then, bumili ako ng shoes kahapon. Actually, sobrang tuwa ko. Nakakatuwa talaga kasi meron pala dun si Kaisano na may mga, kasi diba hirap ako maghanap ng mga sizes ko. Doon ko lang na-discover kahapon na may shoes doon na as in, eto nga 41 yung size nito. Medyo, ayan siya, 41 yung size. Pero ang ganda niya, kasi napaka-soft yung dito niya, ang soft niya. So, ayan, ang ganda. And parang siya dito, meron siyang, anong tawag dito? Parang may plastic dito So, pinili ko tong black. Kasi para for all occasion, magagamit siya. Common. And next time, magta-try din akong yung nude na kulay. And tapos yung price niya is $699 lang. Kailangan akong mga realization since, tapos kahapon nakakatuwa. Kasi si Papa nga yung nagbitbit talaga siya, very supportive talaga siya pag bumibili ako ng mga gamit. Kasi usually hindi talaga ako bumibili ng mga kagamitan ko. Yung nagpupush sa akin. So kahapon, need ko talaga na bumili for myself. May realization ako na the more you love yourself, the more na parang, kasi honestly, hindi ko talaga priority bumili ng mga pansarili ko. Honestly. But then, na-realize ko na ang dami kong insecurities. Alam mo, pag hindi mo minamahal yung sarili mo, parang insecurities mo dumadami, lagi kang insecure. Pag umaalis ka ng bahay na parang
Hindi naman sa damit, no? Hindi naman sa dahil kailangan maganda yung damit mo, ganyan, ganyan. Hindi. Parang nakaka-boost lang siya ng confidence natin na yung sinusuot natin, mas nagiging confident tayo makapag-usap sa tao, mas nakiging tayo, parang may something doon sa so yun yung mga realization ko na the more parang love yourself first talaga, kasi na-experience ko nung time na parang hindi ko talaga hindi ko masyadong minamahal yung sarili ko. And alam mo yung feeling na sobrang insecure ka sa lahat ng bagay. And then, dahil insecure ka, parang nagra-radiate yun lahat sa pagkatao mo. Parang iba yung aura mo, iba yung parati mo napifeel, you feel very negative always. Basta may mga ganong situation na parati kang negative, ang ingay ng mga langgam kasi talagang nandyan sila sa aking mga tapat. Yun yung na-feel ko na parang I feel so negative sabihin, and pag ganun parati akong nakasimangot, parati akong galit, parang, and then na-realize ko na kailangan kong mahalin yung sarili ko first, kasi dati hindi ako naniniwala talaga doon. Kasi may times na minamahal ko talaga yung sarili ko, may times na parang nakakaligtaan ko din. Pero mas masarap pa rin talaga na mamahalin mo yung sarili mo, diba? Alam mo yun? You know what I mean? Ayun, sinishare ko lang ito sa mga kapwa nanay ko. Kasi syempre, mostly sa atin talaga mga nanay, yun yung nagiging problema natin, diba? Napakabayaan natin yung sarili natin. Alam mo, yung simple na pagkulay ng kuko ko, yung binalik ko yung dating ako, yung binalik ko yung, kasi nawala na talaga to sa akin, yung pag-aalaga sa sarili na kasi eto ako dati talaga, eto ako. Mahilig ako sa mga magkulay na aking kuko, halos everyday, parang inaano-ano ko. And then, nung bumalik ako dun sa paglagay ng kuko, kahit konti siya, kahit maliit na bagay siya na parang nakaka-boost ng confidence, parang nalilift ako, parang iba yung feeling ko. Yan mo yun, parang I feel so beautiful, so beautiful. Kaya, totoo talaga, parang feeling mo ang ganda-ganda mo. Excuse me. And yun, balik tayo. Pero ayun, yun lang yung ma-share ko talaga sa inyo. And, mag-wish ka muna. Kasi galing siya nagpupo. And, yun yung aking mga guys. At hindi ko nasasabi sa inyo na, kasi hindi ko talaga sinasabi kasi nahihiya ako. Pero, nasa process po kami ng pagda-diet ni Papa. Hindi diet na talagang pero parang nagre-reduce kami kada gabi, sobrang less yung kinakain namin. So, napansin ko talaga yung mukha ko, hindi na siya ganun anong tawag dito? Puff na tap. Alam mo, nag-iiba. So, parang may changes na. Meron ako nakikitang changes sa aking tiyan at sa aking braso. Medyo lumiit siya ng lights. And, yun. Pakonti-konti lang. So, pakonti-konti namin yung ginagawa. Sabay kami ni Papa na ginagawa yun. I feel good. Parang sobrang masarap sa feeling na medyo hindi na ganun kabigat yung aking dinadala. Hindi kabigat yung aking dinadala. Hindi na ganun kabigat. I feel confident. I feel so, basta nag-iiba siya guys. So mas minamahal ko na yung sarili ko now. And thank you kay Papa kasi talagang very supportive siya. Yeah. Pero ayun guys, yun yung aking mga realization. Kaya ayun, medyo may mga binabago lang ako talaga sa aking sarili ngayon. Hindi naman binabago, parang ini-improve, 'di ba? Ini-improve. So yun lang kasi yun talaga yung gusto kong sa mga nanay na kagaya ko. Syempre, minsan normal na yun, minsan napabayaan natin yung sarili natin, pero huwag kalimutan na
itayo, tumayo ulit at alagaan yung ating mga sarili kasi yun naman yung mahalaga. Hindi lang naman pag-aalaga na kailangan mag-makeup talaga lang as in very makeup. Parang ano lang, mas alagaan, mas maging healthy, mas maging yun, basta, yun yung mga ano ko. So, yun lang guys, dito na lang ako. So, I hope you guys enjoy. Yun yung aking may bibigay na or i-share sa inyo for today. And I'm so excited, isuot yung damit ngayon. And meron akong mga realization din na okay pala naka-whole dress ako. Tsaka yung whole dress pala guys, yung isang whole dress is 295 lang yung isa. Actually, hindi na ganun kaganda yung ano niya, pero yung itsura niya parang mamahalin. Tapos 200 lang yung isa, 295. Tapos yung isa naman niya, yung medyo stripes, is yun yung medyo 600 plus ata yon. So, yun. Nakita ko lang yun kahapon talaga. So, okay pala ang yung whole dress. As in, maganda siya. Fit na fit siya sa akin. Kasi nga, medyo na lumit na yung chan ko. Wow! Lights lang naman. Medyo lumit na siya konti. Kaya medyo hapit na hapit siya. And ito pala guys, nabili ko to kahapon yung, anong tawag dito pa? Girdle? Girdle ba to? Girdle. Girdle ito guys. So, wala akong ibang makita na eto lang talaga. Naghanap ako ng medyo pero eto lang nakita ko. Ano lang to, 240 pesos. Meron akong kinakaadikan ngayon na YouTube channel na about sa yung proper na pagpaano ng waist, kung ano yung mga dapat gamitin, kung saan yung mga feeling ko yung title nung ito, girly talk na jeans na dapat gamitin, yung ano yung tamang korte ng jeans, anong tamang korte yung paglagay. Basta ang daming mga pwede mong malaman doon. And yun, yung doon ako nanonood. Parang doon ako na-addict na ako ngayon doon. Pero isa rin to sa kanyang recommendation sa mga babae na gumamit ng ganito. So, hindi ko lang alam kung meron pang mas maganda nito. Pero, I hope you guys enjoy. Dito na ako magpapaalam, okay? And kasi mabibihis na rin ako kasi aalis na kami. So, please don't forget to subscribe and like nyo yung video na ito kung nagustuhan ninyo. And see you in my next video, guys. Bye! Yung nagsukat kami nito, guys. ang ganda, ang cute. Diba? Ang formal niya. Pero tignan nyo naman dito. Pagpasok mo sa dito kami. Tignan nyo. May money. May flavor pa to. Maanghang naman eh. Sino po mga inis? Paging. Sino may-ari nito? Ang cute pa naman ito.